Okay, and welcome back sa among channel. So, nandito kami ni Joanna and Isabel sa Tulay na Kahoy. Ito ay Riles, no? Riles yan. Yan, so, di ko alam kung anong Miwasin ata. Miwasin ba yun? Yan, parang Miwasin itong lugar na to. Miwasin Trail. Yan. Itong tulay na to ay sikat to dito sa Saskatoon, kasi habang dumadaan yung train, pwede kayo dito. Pwede dito. Panoorin nyo, parang umaalog-alog pa ata to, no? Yan. Ito yung Saskatchewan River. Yan. Si Joanna ay natatakot. O yan na yan. Inaabot na kami ng gabi kasi galing kami niya sa sa may Ferris wheel. Ngayon pala yung last day, no, sa Nutrient Playland. Ito pala yung last day nila para sa pag-opening yung Ferris wheel nga. Yung train daw nasira. So next year na daw yun ulit. Marami naglalakad-lakad dito. So, yan yan yung parking. Si Jo, natawa si Isabel. Isabel! Takot ka? Baka mahulog. Bel, come here. Malamok na. Malamok lang Dapat kaya pala nag-spray sa mga tao. Anong store to? Ukrainian store. Ukrainian store, no? Ang dami dito. Sabi niya, halo-halo, European pa, no? Ano ni? Dito to sa tapat ng Center Mall. Yung mga honey cake. Ay, Diyos ko, lahat pati candies. Lahat candy talaga dito. Pagpasok mo lahat candy doon, no? Oh. Ganyan, no? Ha? Ano yan? Hindi, basta Mahilig sila kahit sa Toronto, no? Yung tanda mo yung nag-open sa downtown. lahat Chocolate. Mga sweets, mahilig sila sa sweets. Siguro matry ako. Try na. Bili ka. Mga ilang ito, mga ganyan. Yung mga imported. Ang dami. Ano yung katabi nito? Yung saan kong galing? Acupuncture. Yan. Nagpa-acupuncture si madam. Acupuncture. Parang pulburo, no? Merengue. Parang merengue. Mga tea. Pickled na na tomato, spicy. Mga imported. True dark chocolate Si Papa kayang naiisip ko basta dark chocolate. Si Papa, no? Di ba, daming chocolates, daming candies. Siguro coffee ko. Ay, siguro wafer. Yun, no? Wafer nga. Ang laking wafer. Ang laking wafer, no? Ang kape, gusto ko try kape. Sige na. Mabakala. Bili ka ng yung something to try lang. Grilla. At magkaiba ka ng ini-original. So, magkano to per piece? Ano Per yan? kilo. Per kilo? Hindi man. By grams, I think. It's by grams, I think. Blue box. Iba-iba siya. Makuha ka sa dark. Per piece. Pero small version. Parang kopi ko. Ano to? Ang mga wafer, no? Pagpalpitit daw ko kanina. I'm gonna try it. I wanna try this. Parang kopi ko.
try the coffee. Yan, so susubukan namin ni Joanna. Isa lang kasi alam kong hindi ko naman ito mauubos. Sige, ano lang. Sa'yo ko gusto Yung parang ano kakaiba sa'yo. Sige, alin mo na kita sa black. Diyan. Yung matami. Kasi itong linya to isang plastic. So, iba-iba. Sabi ko din tayo pistachio, 1. Basta tanda mo yung sa black. Dark blue box, 24 ayan pala. Siyempre, ang pistachio, you can never go wrong, I think. Ayan. Hindi dapat yan na hinalo. Truffle na yun. Yan. Truffle. May truffle. Ayun, Cappuccino. Ito. Hindi na kayo kumaka-chocolate. Kaya pala. Ayan eh. Parang XO no? Siguro. Something to try lang. Wine? Narunot ko. Malambot. Sige, kuha kayo tayo is 1. No. Sige na. Sa black. Pati mga drinks. Hindi ko alam kita kanya. Sige. Tapos, abukad mo truffle, dad. May truffle pa tayo sa bawal. Yan. Ibang balalagyan niya. Ay, pero ano to? Avocado. Advocat. Coco. Let's try Try them. it. Tapos, let's try lang. Yung camel, gusto mo? Ah? Sige na, try mo. Kappa Kim. Sir, mixed European chocolate. Matagas kaya, dad? Matigas, feeling ko. Oh. Gusto mo? Sige na, isa lang. Mga tig-isa lang. May mani. Cheers. Whiskey. Wow. Cheers. Brandy. So may alcohol. Ay, iba na ni. Ay, iba na yan. So, camel, iba. Pour it here. Wait, nasa si camel. Okay. So, camel black. Yun. Kasi yung ibang kulay. Hindi lang, ito. Tapos, Dapat iba-ibang plastic para alam niya. dapat pag-taste tayo, si mama ang grabe sa sweets, tapos si Auntie Franz. Diyos ko. Shout out sa Auntie Franz ko na walang lalamunan. Kahit anong ibigay mong candy, ubos. Lagi pati nanonood yun. Ito, brandy? Ay, dati garo ba nilaga ko dyan brandy? Bawiin mo nga. No. Wala. Ay, dati may mga alcohol ni sa laog. May mga alcohol. Ayoko niyan. Baka makain ni Isabel. Tsaka na-taste ko na yan last time. Diba yung bumili tayo sa sa Walmart, hindi ko nagustuhan. Ito, inisiraro mo. Ito. This one. Pati nga. Marco Polo. May mga isda rin, tapos mga cheese, mga tea. Ano yan? Chocolate night to gabi lang. I don't know that. Hindi ko na-bet ang iba. Ito parang ano. Hindi ko makita kanina sa Pilipinas. Ano nga tawag dyan? Ata daddy, parang yung mga igwa man lang ikakita mo na yan. Kinuha na lahat ni Joanna. Ito parehas lang yun kami. What do you think? Ibang brand. So, hindi naman kalakihan tong store, pero yan. Diyan to sa tapat ng Center Mall. Center Mall yan sa labas, sa may McDonald's. Karami na si Joanna. May na yan, oh. Gano'n dami ating titikman. So, tonsillitis, hello. No, sino? Okay na yan, no? Okay na yan. Kasi alam ko na, hindi ko lang magugustuhan lang. Hindi ako may candy. So, katabi nung Ukrainian grocery sa taas. Merong laruan ng mga ganito. Yan, billiards.
Oh, slot machine. Is it? This is my weakness. Naku, ma-addict si Joanna dito. Oh my God. Meron na tayong pwedeng puntahan. Nananalo pati ako sa mga ganito. Tapos habang nagbibilyar kami nila Papa, ay patay. Bawal sila Isabel dito. Bawal ang kids, of course. So, pang kayo lang, boys. Boys night out. Ay, pwede ka na rin pag sina Kuya Norly. Oh, sige na Kuya Norly, sinanap. Billiards. Tapos ako dito lang ako. Uy, cash out daddy. Oh my God, mananalo talaga ako dito. Uy, papasok mo lang siguro dito. Malaki tong bilyaran, meron pa doon. Yan, may bar pa oh. Oh, yung classic na ano, Tekken yan eh. Daming billiard table, no? Ha? What's that? Galing. Let's go. Yung mga nasa pelikula baga, na pag ibang bansa na. So, tataas kayo dyan, no? Yan, that's it. Gusto ni Kuya. Baka si Kuya di mag-billiards. Hindi oh. Ay, siya nga rin. Sa luwas, ano? Dito na siya. Ay, nice. Okay. Good find. $10 per person for 1 hour. For 1 hour, yeah. So, hindi na masama. pero no food and drinks allowed from outside. From outside. Hindi Siyempre, pwede. tulog. Nice. Ito yung ano, Di Center ba Mall. kalain, no? Mababasa ka lang talaga. Pag nagbasa ka dyan mo malalaman may something. Yan ah. Okay. Yung Ukrainian store. Nice. Ayos. Ay ba, halal. Super. So, yan, nandito kami sa Baghdad Restaurant. Dito sa may Rosewood. Lalagay ko na lang yung address. Kasi, naghahanap kami ng kebab ni Joanna. Isa to sa mga gandang review. Yan. Magti-take out lang tayo? No. Ay, dito tayo Hindi kakain. ako magbuhugas. Sige. Shawarma. Beef shawarma sa Kebab. Yeah, Hello. Hi. Wow. Oh, it's just... Oh, what is masala tea, Daddy? Oh, it's an Indian tea? tea, yeah. Tea? Yeah. Okay, I'll go with that. I'll show you masala tea. Masala tea. What kind of... Oh, Baghdad dress. Can do it like with people... Maganda yung review nila, no? Oo. Heat it up and then place it in a cup and then... Oh, okay. It's yeah. But I want to... Which one? Oh, really? I'll bring my Basta family. talaga mga Pilipino mahilig sa karne. Kahapon daw in order ng mga Pilipino to. I think I'm gonna go with a shawarma. Thank you. You want more? And then for the Tapula. You don't worry. that's One order, the order two pieces. Yes. Yes. Kasi ito, gusto daw ni Isabel nito. Dessert to eh. Para matikman natin, no? next time we'll come here for the everything platter, but Yep. let's bring everyone. Yes, everything. Oh, I know. Para tayong talaga nasa ibang bansa. Baghdad. Para tayo nasa Baghdad, oh. Next time pag andito na sina Papa, we'll order the everything platter. So, everything. Beef shawarma rice lang. Pinapanood natin. Tapos yung ano nila, yung menu, hindi komplikado, no? Yan no, kung ano na dyan, yan na yan. Wala nang kung Hindi ka ano mahirapan pagdagdag. magpili. Oo. So, iba to sa Indian talaga kasi wala silang masala tea, walang naan. Iba talaga, Baghdad to eh. Baghdad eh. Baghdad restaurant. Yes. Ganda ng fountain. Fountain. Ayos. Ganito lang. Ganito siguro yung lugar nila, no? Yes. Yan, ano?
Ganda no? Order ni Isabel. Put salt. Na? Salt. Bagong luto? Luto ang fries, no? Original na ano ni? Patatas. Talagang patatas talagang inano, na hindi yung frozen. Mm. No. Masarap na ano, mayang salt. Gusto mo salt? Masarap na walang salt eh. Hindi, meron na konti. No, sorry. Thanks. Okay na yan. Hungry na daw si Isabel eh. Hinahanap yung dessert. Hinahanap niya yung dessert eh. Family day. Gutom na galing sa school oh. Grabe, ano? Isabel, oh, gutom yan. Oh. Masarap ang ano? Masarap tong fries. Original kasi yung fries na ano talaga, na fresh. Tadaan! Wow. Wow. Thank you. Thank you. What is this? Oh, so Salad, yeah. Tapula. Thank you. Oh, Thank yeah. you. I remember that. I think I'm gonna like Looks the good. salad. Ay, and the name of the Father. In the name of Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Very good talaga si Belay. Automatic. Pero kumain na. Pero kumain na kanina dyan. Oh, you can get some. You're back. Nakita ko lang to sa picture, tapos napapakabab talaga ako. Parang sabi ko, parang ang sarap. Try ko na rin. Ooh. Okay, let's eat. Wait na. This is hummus, I think. Hamas yun. Wala talaga tayo nasa ibang ano, bansa. Nabel. Kaya Nabel. Oh. Oh, fresh bread and this garlic sauce. Oh. Enjoy, guys. Yes, Thank we you will. so Thank much. you. Wow. Kasama kayo sa in-order ta? Burga eh. Ay, pali. Pakalibre ni Kuya. Yeah. Natuwa siya kay Isabel. eh. Hindi siya mainit, pero Ah? fresh bread daw ito. Sige. May naan. Sarap. Ayos. Eat na. Diba? Kain na muna tayo. Baka sarap eh, no? I wanna try this. Parang sarap. Kale ata yan? Ano ba yan? Yeah, kale. Kale? Cilantro. Cilantro? Halo. Ang sarap. Oh, pahalata naman eh. Sa pipino Halo-halo. naman. Sam, No? kain na ako. Oh, kain na, Ben. Sarap, parang sarap. Excited na ako. Uy, makilitos talaga to. Tingnan mo, kinuha yung lettuce. Oh. Nahulog kami. Nahulog. Oh, dumating na yung dessert ko na. Pinahabol agad. Hinahanap kasi ni Isabel eh. Eat rice first bago dessert. Rice muna, ha? Ayan, baklava. Lagi ko na yung natitikman. Una ko nakatry nito doon sa Ban- Toronto. Ah? Sa Ah, downtown, yung sa downtown, yung yeah. event nila na may mayroong dessert. Di ba? Malamig yun. Yung parang may carnival doon sa Nathan Pilit. Open your mouth. Gutom yan eh, galing sa school eh. Baklava. Okay. Masarap siya. Hindi ko pa alam. Hindi mo pa ako binibigyan ng kebab. Itong salad halo-halo. Kale, may cucumber na ano, pino siya no. Tikman tong kabab. Okay, ito na. Yan, dip mo sa order sa hummus.
Tapos may dalawang klase siya ng rice. Kaya, ayos. Yung sa kanya, shawarma. Ano yan? Ano shawarma yan? Beef. Beef shawarma. Panalo. Tamang tama. Malibre pa tayo ng bread. Yung kami ng bread. Hindi ko alam kung libre yan o kasama siya talaga sa ano, kasama siya sa dito sa set na to. Siyempre may take out. Tapos tong 7-Up. Yung parang, alam mo sa, ano? Sa, ano yung mga, ano? Yung mga kainan sa sentro? Karinderya. Sa karinderya. Yan, karinderya. Ang ganda eh. Siyempre may take out tayo. Take out ko tong isa. Hindi ko maubos. Sarap no? Okay tong restaurant na to. Baghdad Restaurant. Yan. Bel, pahinga ng fries? Agad papa? Please. Wait. Gutom yan, galing yan sa school eh. Isa ba rin kapansahin ng pagkakaon? Baklava. Sarap. Palagi masarap baklava eh. No? Palagi naman masarap ang baklava. Sarap to eh. Itong salad na to masarap. No? Parang lato. Ano? Para siyang lato. Pero halo-halo siya na ano. Sarap yan. Ang tawag, ano sabi niya? Parsley. Yan, may parsley siya. Bel, your dessert to. Ito pang kumain ng tinapay. Kain ako tinapay. It's good. Ang sarap ng baklava. Sarap ng baklava nila, no? Darang order ng ganun. Sino ang baklava? Sila. So, yun lang ang aming vlog. Kung saan kami nakapunta. Nagpa-acupuncture kasi si Joanna. Dahil sa katabi nun, yung Ukrainian store. Dessert naman na doon. Yung pool table. Tapos yung bilyaran sa taas nun. Tapos sabi ko parang nakita namin kasi may pinick up siya sa UPS. May kebab restaurant doon sa katabi. Parang ang sarap magkebab ah. Kaya naghanap kami, tamang-tama sinunod naman si Isabel sa school. Kaya napadpad kami dito sa Baghdad Restaurant. Na ang sarap ng luto nila. No? Medyo dry ng konti pero Yung kebab. Kaya may dip sila. Ito. No? Tapos itong salad. ang salad ang the best. Pasado sabi ni Joanna. Yung baklava talaga masarap. Nakatikim na ako nito dati pero hindi ko maalala Yung baklava kasi natikman natin mga dry. Yan may no? May feeling. masarap. No. Si Isabel busy. Anong tawag niya? Saan itong lugar yung Chile? Malinis pati. Malinis. Ang amoy. Wala. Malinis. Malinis din. Lagyan natin yung address. Lalagay ko dyan yung address nito.